Ano po ang mga makakatulong sa kidneys? Ano y mga gamot na posible makasira sa kidneys? Explain po natin, ha? Kasi maraming lumalabas na maling paniniwala. ba diba? Minsan ginagamit pa yung mukha ko, ginagamit pa ako for fake news, eh. So, basta sinabi ko, video natin at sa page ko, maniniwala kayo. Ito ang tunay. Sinasabi ko po sa inyo. Pero kung yung picture ko lang, kinuha lang, nilagay lang ko sa anong, anong produkto, wag kayo maniniwala eh, tanong nyo sa mga anak ninyo, kahit sino naman kaya ipeke eh. Diba? Si Vicky Bello, pinipeke nila. Mga artista, pinipeke nila. So, huwag tayong maniniwala. Hindi ko naman page yun eh. Dito po kayo maniniwala. Pag ako nagsasalita sa harap ninyo at sinasabi ko mismo. Okay? So, paano tayo makaiwas sa kidney disease? Ano mga gamot ang pwede makasira? Pero, bago ko po to i-explain, nililinaw ko ang final judgment pa rin ay nasa nephrologist niyo, nasa doktor niyo. Kung ano man sasabihin ko, general advice lang to. Ang final decision ng gamot niyo iinumin hindi iinumin sa doktor niyo personal, sa nephrologist niyo kasi depende yan sa stage ng kidney disease. Pag healthy to, stage 1, yan ang mga payo ko. Pero pag nandito na sa stage 4, stage 5, nag-iiba na yung payo. Ibang gamot ang pwede dito sa healthy, ibang gamot ang payo para dito. Pag healthy pa nga, pwede ka kumain maraming protina kung gusto mo, mga karne, pwede. ba? Diba? Pag nandito ka na stage 4, stage 5, nagda-dialysis, bawal na yung protina. Hindi ka na pwede high protein, masisira siya lalo. So may kanya-kanya. Ang gamot dito, marami po pwede. Pero pag nandito ka na sa stage 3, 4, 5, iba na ang dosis ng gamot. Okay? So, explain ko lang muna, sa kidney problem, humihina yung kidneys natin. Ayan. Ang nakakasira sa kidneys, diabetes, number one. High blood, hindi na control. Glomerulonephritis, may infection. Sintomas, nahirapan umihi, nahihilo, nagmamanas. Tumataas ang creatinine. Ayan, oh, nagda-dialysis. Pag nagda-dialysis, nandito na po yan. Okay? Kaya mahalaga tong video natin kasi gusto ko dito pa lang tayo sumusunod na kayo. Gusto ko nakikinig yung walang sakit eh. Ito. Dahil dito, matutulungan ko kayo, gagaling pa kayo, hindi kayo aabot sa dialysis. Basta dito kayo sa early. Kaya lang, pag makikinig kayo sa akin na mataas na creatinine, nagda-dialysis na, late na, ay mahirap na po ibalik. Okay? tapatin ko na kayo. Ayaw ko naman magsinungaling sa inyo. Stage 3, stage 4, mahirap na ibalik. Posible. Pwede bumalik siguro pa konti-konti. Stage 4, babunta sa stage. Pero wag kayo umasa na nandito, nagdadialisis biglang magic. Healthy, magic, walang magic. Eh. Alam ko, gusto natin maniwala sa magic. Ang magic dito, wala pa kayong sakit, early pa lang ang sakit, nakikinig na, susunod na sa payo ko, ano pwede, ano hindi pwede. Kasi pag dito, hirap na tayo. Pag dialysis, hirap na eh. Dialysis, papunta na yan sa kidney transplant. Kidney transplant na to, million na kailangan dito. Hindi na natin maibabalik ng magic, kaya dito tayo. Ha? Sana po malinaw. So, ano mga gamot na posible makasira? Sinasabi ko posible, wala namang 100% dito. Una-una, antibiotics. Okay? Ibig ba sabihin, bawal uminom ng antibiotics? Hindi, kailangan nyo uminom ng antibiotics. Antibiotics, nakakatulong. May pulmonya ka, may UTI. Kailangan mo ng antibiotics. Kung hindi mo na inom yung antibiotics, paano ka gagaling? Kaya lang, dapat tama yung dosis ng gamot. Okay? May tao nag-allergy sa antibiotics. Kung so, may allergy ka, o oh, bawal yon Uh, may tao na binibigyan ng antibiotics napakatagal. Ang tagal uminom. Dapat seven days lang ginawa niyang parang vitamins, ginawa niyang dalawang linggo, tatlong linggo, nasira yung kidneys na sobrahan. May mga tao, hindi nila alam, may sira na pala yung kidneys nila. Stage 3, stage 4 sila. Tapos uminom pa rin ng antibiotics sa normal dose. Usually kasi, pag sira ng kidneys mo, ang dosis ng gamot, minsan kalahati lang, binabawasan pa, depende sa klase ng gamot. So, ang point is, kung may antibiotics kayo, ipaalam sa doktor, sundin na payo ng doktor, tamang dosis, huwag sobra taas ang dosis, baka masira, hindi rin naman pwede sobra baba yung dosis ng antibiotics, hindi rin kayo gagaling. Okay? Yun lang ang pag-iingat natin. Next, mga diuretics, pampaihi, at laxatives pampadumi. Okay? Yung mga pampaihi, binibigay ito ng doktor. Ako bilang cardiologist, internist, binibigay ito sa manas. Heart failure, kailangan mo pampaihi. Minsan, laxative. Yung tao may gusto diyang pumayat, may ng, ng mga laxatives, hindi ko pinapayo. May tulong to sa tamang dosis. Ano problema sa sobrang diuretic, sobrang ihi, sobrang laxative, sobrang pagdudumi? Pwede kayong ma-dehydrate. Yan ang ayaw na ayaw ng kidneys natin. Dehydration. Kaya rin, nagtatae ka, uminom ka ng pampaihi. Oras na ma-dehydrate ang katawan, mamamatay ang kidneys. Mamamatay ang kidneys. Nakakatakot. magki failure tayo. Kaya nga nung isang linggo, nagtatay ako. Talaga, wala ako pagpapake. Nung talaga ako nainom, Naka, limang uh, oral rehydrating solution na ata limang hydrate na inom ko noon. Kasi hindi ka pwede magpahuli. Pag nagpahuli ka sa diarrhea mo, ma-dehydrate, mamamatay ito, masisira ito. Okay? So, yung diuretics, laxatives, sa tamang dosis. Oras na magkasakit na kayo, tanong mo agad sa doktor mo, tutuloy pa ba o hihinto ko na yung gamot? Another, ito, medyo major problem to eh pain relievers. Alam po, isipin nyo, ah, konting sakit ng ulo, pain reliever. Konting sakit ng kamay, pain reliever. Ako, lagi ko sinasabi sa inyo, di ba? Iinom lang kayo ng pain reliever kung sobra-sobrang sakit at nireseta ng doktor na kailangan. At kung iinom man kayo nitong over-the-counter at most, siguro tatlong araw lang, isang araw, dalawang araw, tama na. Pinakamatagal sa tingin ko, isang linggo. O, oh, pero kung kaya nyo less, ako birang-bira ako uminom eh. Kung kaya nyo less, mas maganda. Huwag nyo gagawing vitamina tong pain relievers na konting sakit lang, ayan na, ah, inom na agad. Dapat nga, yung mga kidney specialist natin eh, meron kayong mga advisory dito. Ito talaga inuulit-ulit ko. Alam niya ng kidney specialist, ang daming nagda-dialysis dahil sa over-the-counter pain reliever, hindi nila alam. Nauuto sila, kala nila, Kala nila porke over the counter, okay na. Kahit yung mga aspirin, okay? Ginagawang pain reliever, ibuprofen, mefenamic acid, naproxen. Hindi ko sinasabi wag inumin, na, Pwede uminom one or two days lang, di ba? At kung sobrang sakit ang ipin, palagay natin, pero hanggang ganun lang. Wag nyo sosobrahan. Kasi in 5% ng tao, mamalasin kidney failure ang aabutin. Overuse of pain relievers causes 5% ng dialysis. May, may, may mga pasyente, ba't ka nag-dialysis? Ba't nasira? Eh, hindi ko alam, inum, inum ako na inum ng pain reliever. Ito nga, may mga advisory na. Oh. Sa ibang bansa, may advisory sila. Oh. Do not take over the counter. Eh, no? Eh, no? Lalo na kung may sira ng kidneys nyo. Ayan. Eh, sasabihin nyo, eh, bakit nag-advertise? Eh, syempre, sasabihin naman nila, ask your doctor. Eh. 'Di ba? Kaya nga sinasabi ko nga sa inyo. Sinasabi ko sa inyo yung tama, hindi tayo bayad ng drug company, wala akong paki sa kanila. Uh, okay naman yung mga gamot nila sa tamang paraan. Pero kung merong pag-iingat, yung pag-iingat ituturo natin sa inyo. Kasi syempre concern ko lang sa inyo. Uh, may silang ang buhay, gawin natin tama. 'Di ba? Risk factor. Ito ang mas mag mas mag-iingat sa mga payo ko yung posible magka-kidney problem. Senior. Basta senior, humihina na kidneys. Eh. Sorry to say, humihina. yan Kaya mas maingat. Dati na may, kidney problem, laging may UTI, laging may kidney stones. Ayan, no? mahilig sa pain reliever. NSAID, oh. yan ang pain reliever. Oh. Smoker, overweight, may mga ibang sakit. May UTI, na dehydrate Ayan, no? mas prone kayo magka-kidney problem. Itong mga gamot, ito yung medyo matatapang for the kidneys. Pero minsan kasi ang doktor, wala silang choice eh. Parang ganito, chemotherapy. Eh kailangan patayin yung cancer. Di ba? So, walang choice bibigay nila. Babantayan nila yung kidneys. Ito, matapang na antibiotics, aminoglycosides, yan ang binibigay sa malalang pulmonya. Nasa ospital, uh, hinihingal sa dami ng pulmonya, ito yung pumapatay sa pulmonya. Pero, bantay na bantay yung kidneys dapat. Pain relievers, sabi ko ay eh, kung di naman kailangan eh, diba? kung di ba? Kung kailangan, eh, mag-hotbag ka na lang. Pwede itong pain relievers, ipahid mo na lang. Merong, merong NSAID na pinapahid. Kahit pa paano, pag pinahid mo, konti lang na-absorb sa katawan, diretsyo sa masakit na siko, konti lang ma-absorb ng dugo. Mas safe yun. Kaysa iinumin mo na parang Chocolate. Hindi po chocolate yan, ha? Gamot yan. So, mga antibiotics, depende lang kung may allergy. Ito po, napakahalaga, radio contrast dye. Yan ang malakas makasira sa kidneys. Okay? So, nakita nyo sa medisina, talaga may pros and cons, eh. Okay? Okay, bago yung contrast dye, meron pa isang pag-iingatan, proton pump inhibitors. Yung umiinom ng mga gamot para sa heartburn, sa ulcers, sa acid reflux, esomeprazole, iba pa. Kailangan natin to, bibigay to ng gastroenterologist, binibigay nila to. Kasi nga, ayaw mo magka-ulcer. Ayaw mo mabutas yung tiyan at dumugo. Pero pag iinumin to, short term lang. Minsan, two weeks lang. Pero alam ko, may ibang gastro, kailangan nila mas matagal. Kung talagang may ulcer na talaga kaysa mabutas yung tiyan, di ba? Pero, yun na nga, pag sobra tagal, may higher risk din ng kidney problems. So, binabalansi lagi ng doktor. Laging ganun eh. Hindi naman natin pwede sabihin, ayoko mag-antibiotics. Eh, kung hindi ka uminom na antibiotics, matuluyan tayo sa pulmonya. Lagot din tayo, di ba? Sa UTI. O, ayoko minum ng uh, para sa ulcer. Eh, paano kung tumuloy-tuloy naman yung sira ng tiyan mo? So, binabalansi yan. Sabi ko nga, dagdagan ng home remedy, inum ng maraming tubig sa heartburn, kumain ng saging, natural right Ito mga walang side effects. Saging, tubig, di ba, yung mga diet na tinuturo natin. Ito walang bawal po dito. Tsaka walang side effects. Kaya yung gamot, doktor niya magde-decide, susundin niya yung doktor niya. Pag sinabi niya, two weeks lang, two weeks lang. Hindi siya tuloy-tuloy. Pagdating sa supplements, Uh, hindi po free for all to. Hindi to totally safe. Ha? Papaalam nyo rin sa doktor nyo. Kasi supplements, minsan halaman yan, eh meron din yung mga epekto sa katawan natin. Okay? So, lalo na kung meron na kayong kidney problem, kung meron na kayong kidney problem, ipaalam eh, na yung mga regular gamot ninyo. Minsan, ina na natin yan. Ito yung sinasabi ko sa contrast dye. Okay? Ang contrast dye, kailangan natin yan. CT scan may die, MRI may die. di ba? Para makita kung ano difference sa katawan. Pero, yung sobrang paggamit nito, lalo na kung may sira na kidneys mo, pwedeng makadamage ng kidneys. So, binabalance it talaga eh. Pag kailangan, kailangan mag-MRI, no? Choice, sige. Kailangan mag-CT scan, no? Choice. Pero sana, merong nakabantay na kidney doctor sa inyo. Kasi minsan, bago gawin yung procedure, nilalagyan mo ng maraming swero, marami mo ng tubig, hydrated sila. Para kung ano man yung pinsala nung contrast dye, para makita yung organ sa katawan, mas maiihi natin. At meron din mga gamot binibigay ng nephrologist. Yung tatay ko, nung nabubuhay siya, nagkaroon siya ng procedure, nilagyan siya ng contrast dye para gamutin yung liver problem niya. After the procedure, oh nga, natulungan yung liver, dialysis kami. Kidney failure siya agad. Eh, tatay ko noon, 84 years old na. Normal ang kidneys, sa, normal kidneys, normal creatine. Kaya lang, na contrast dye, dialysis. So, yun, nakapinsala pa sa kanya. Kaya mahirap talaga. Dapat talaga maingat. Okay? Ang doktor niyo magde-decide ng pros and cons ng isang bagay. Yung iba, mahilig sa high protein. Di ba? High protein. Pwede high protein kung healthy ang kidneys mo. Pero pag tatanungin yung mga kidney specialist, pag medyo may sira na ayaw ng kidneys ang maraming protina. Bawal ang high protein sa kanila kasi pag maraming protein nahihirapan ang kidneys. Nahihirapan siya. Yung sobrang exercise, yung runner, marathon, di ba? O siguro kung kaya mo healthy ka, hydrate ka lagi, pero pag nasobrahan, nahihirapan din. Ayan. O. Tingnan natin yung mga habits that damage yan, huwag pigilin ng ihi, Dok Lisa, inom ng maraming tubig. Bawal ang sobrang alat ha, patis, toyo, instant noodles, yung sobrang alat, puro delata, nakakasira ng kidneys kasi nagkakos ng high blood. Yan, pag may infection sa UTI, kailangan gagamutin din. ba diba? So pag UTI, wala kang choice eh. antibiotics ka para ma-protect mo. Too much meat to, ayun, eh, no? ayaw niya ng protina masyado. Eh, no? kailangan balance diet. Maraming gulay, may konting kanin, may konting karne, balance. wag puro karne lang. Yan, o. Oh, Painkiller. O, paulit-ulit. Alak. Kulang sa rest. Ito, so, nasira siya. Sobrang salty foods. O, so, ah. Overweight. Yan, stress. Yan ang mga nakakasira sa kidneys. Ano naman yung nakakatulong sa kidneys? Ito ang malang... Ito yung pinakamaling paniniwala ng kababayan natin. Ay, naku, ulit kami ng... Uh, bilang internist, cardiologist, ulitin ko. Ang gamot sa high blood, safe sa kidneys. Ulitin ko pa. Ang gamot sa high blood, ligtas sa kidneys. Ang gamot sa diabetes, basta okay ang kidneys mo, ligtas din sa kidneys mo. Basta nireseta ng doktor mo yung pang high blood, pang diabetes, inumin nyo. Alam nyo bakit? Ang number one, number two cause. Tanungin nyo lahat na nagda-dialysis. Ba't kaya may nagda -dialysis? Sabi niya, may high blood ako, hindi ko ginamot eh. May diabetes ako, ko na. Siyempre, pag high blood, masisira kidney mo. Yan, no? Ito yung pagpasok sa glomerulus. Ito yung mga mga cellula do sa kidneys, nasisira yung kidneys mo. Ayaw ng kidneys mo na mataas ang blood pressure. Ayaw ng kidneys mo mataas ang diabetes. Kaya pag ginamot mo ang diabetes at ginamot mo ang high blood, mas masaya siya. Actually, ang umiinom ng gamot sa high blood at diabetes, ayon sa pag-aaral, plus 9 years sa life expectancy nila. Mas mahaba buhay. Kita mo sa Japan, ang haba ng buhay nila, 90 years old, 100 years old. Sa Amerika, kahit ang tataba nila, <laughs> ang haba ng buhay. Bakit? Libre ang gamot nila sa high blood, libre ang gamot sa diabetes, kompleto sila sa gamot. Yung gamot sa high blood at diabetes ang nagpapahaba ng buhay nila sa Pilipinas, wala tayong libreng gamot. Kaya maiksi ang buhay dito. maaga, maaga na mamatay, di ba? 70 years old lang ang average life natin dito. Okay? High blood and diabetes. Kaya itong gamot, lalo na ito, ACE inhibitors, angiotensin, angiotensin receptor blockers. Ito bilang cardiologist, ito lagi nire-reseta namin. Ito yung mga losartan, captopril, ito mga may sartan sila ang nakakatulong sa kidneys. Anong ginagawa nitong mga gamot? Kung kayo ay may stage 1, stage 2, kahit stage 3 na kidney failure, ito bibigay sa inyo. Eh. Yan ang bibigay sa inyong gamot. Kasi binubukan niya to. Binubukan niya tong arterial na to, maliliit na artery. Pag binubukan niya, hindi naiipit, mas nare-relax to. Mas nare-relax yung kidneys mo. Pain relievers ang bawal kasi pinapasikip niya to. Ayan, oh, pinapasikip po. Oh. Kaya yung araw, pinapasikip ng pain relievers ito. Kaya masama. Ito, pinapaluwag ng losartan. Kaya itong mga gamot at iba pang gamot, ito yung para sa kidneys, mga katulong. Pero, ulitin ko, doktor lang magre-reseta. Bawal yung, napanood lang si, si Doc yun na, depende sa stage. Early hanggang stage 1, pwede to. Pero pag late stage, bawal na rin. Depende sa stage. Yung pinakita ko, stage 1 to stage 5. Depende yun eh. Kaya maselan ang paggamot sa kidney problem. Pag mataas na creatinine ninyo, pa-check na tayo sa nephrologist. Okay? Hindi na makukuha ng Google yan. Hindi na rin makukuha. Itong payo ko hanggang dito lang aabot eh. Yung doktor mo na talaga magsasabi, gano'ng karaming karne pwede kainin, anong gamot iinumin, uh, kahit sa potassium eh. O, pag masyadong end stage, bawal ka na nga sa mga potassium at saging. Oo, so, iba na, iba po. Okay. Ito, para maging healthy ang kidneys, hindi tayo, hindi tayo masira. Maraming tubig, napakahalaga. 10 to 12 glasses. Exercise, okay. Pero tulad na sinabi ko, wag sobrang pagod wag sobrang marathon, boxing, talagang puyat, dehydrated sa ilalim ng init ng araw. Ayaw natin yan. Baka masira kinis. Blood sugar, diabetes, i-control. High blood, i-control. Kaya nga yung gamot sa diabetes, gamot sa high blood, nakaka-protect. Ayan po, protect siya. Okay? Alam ko marami kayo papanoorin ng haka-haka, invento-invento. Nasa sa inyo kung gusto niyo maniwala doon. Kaya lang eh. Ako naman po, internist, cardiologist, ito pinapayo ko sa pasyente ko. Gusto ko lang humaba nyo. Wala akong pake sa nagbebenta ng gamot. Ito nga, wala nga ano nga eh. Puro nga natural, tinuturo natin, quit smoking. Okay? Mga pagkain, mga katulong, ayaw natin. Maalat, soft drinks, wag masyado, matatamis, delata, maalat, fast foods. Alam nyo naman yung mas natural na pagkain. Okay? So yan po. So basically, gamutin ang diabetes, gamutin yung high blood ninyo. Kung wala kayo nito, mas maganda. Huwag magpapakataba at alamin na sa anong stage tayo. Dito, mataas na creatinine. Dito, pang dialysis na. Dito, normal pa. Pero pag tumatanda tayo, humihina to. So, habang nandito pa tayo, pacheck na tayo sa isang nephrologist, urinalysis, creatinine, blood pressure, uh, blood sugar, i-check natin para lagi nandito tayo. Inom ng maraming tubig lagi. 10 to 12 glasses. Ha? Oras na dumilaw-dilaw na yung ihi, inuman mo na ng tubig. Kailangan po yun, lalo na nandito tayo. Ha? Uh, ayaw natin ma-dehydrate. Huwag din magbababad sa araw masyado. Sana po nakatulong tong video. Consult po tayo sa inyong doktor. Isang guide lang po to. God bless.